Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth, at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Hari, nakatira sa lalawigan ng summer. Nais ko lamang ibahagi sa channel niyo ang kwento ng aking amang si Elmer tungkol sa kanyang karanasan at sa matalik niyang kaibigang si Boyet o yung palayaw na Boyet. Bali kong inyong mamarapatin ay ibabahagi ko ito sa pamamaraan na parang ang aking ama ang nagkikwento sa inyo ng kanyang karanasan. Nang sa gayon, ay lubos na maintindihan ng mga magigiliw na tagapakinig sa channel mo. Hindi na nga ako magpapaligoy-ligoy pa. Umpisa na natin ang pagbabahagi ng kwentong ito. Simulat sa pulay matali ko ng kaibigan si Boy. Halos hindi na kami mapaghiwalay at lahat na yata ng sekreto at mga kabulustugan ko. Nasabi ko na sa kaibigan ko. Batid kong ganun rin naman siya. Lahat ng mga sekreto niya at mga kalokohang ginagawa ay sinasabi niya rin sa akin. Ika nga ang tawag sa amin ng karamihan sa baryo. Magkasanggang dikit. Kahit na magkaiba ang antas ng aming buhay ay hindi 'yon naging hadlang sa pagiging matalik naming magkaibigan. Kung hindi nyo kasi na itatanong nabibilang sa panig ng mambabarang na angkan ang pamilya ni Boyet samantalang ako naman ay isang batikang albularyo ang aking ama. Wala kaming pakialam kahit na magkaiba ang landas na tinatahak ng aming pamilya. Nangako kami sa isa't isang walang susunod sa yapak ng mga magulang namin at ipagtatanggol namin ang isa't isa nun. Subalit Sir Seth, sadyang nag-iiba talaga ang ikot na mundo. Dahil noong magbibinata na kami ay nalaman kong unti-unti nang inaaral ni Boy ang pagiging isang mambabarang. Dahil sa kanya umano ipapamana ng kanyang ama ang tungkol sa kaalaman nito sa pagiging isang mambabarang nun. Ang daya mo naman, boy. Hindi ba nangako tayo sa isa't isa? Walang susunod sa yapak ng mga magulang natin. Nangako tayo na pipiliin natin yung normal na buhay na walang inaapakang tao o kaaway man. Pagtatampo kong wika sa kaibigan ko. Nang minsang pumunta siya sa bahay namin. Masensya ka na, Elmer. Hindi ko lang kasi talaga matanggihan yung aking ama eh. Alam mo namang panganay akong anak, ba? Diba? Tsaka may sakit na si tatay. Ayoko nakikitang nahihirapan siyang sinisingil at pinaparusahan ng mga kaluluwang sinanla niya sa impyerno. Hanggat walang sumasalo sa pagiging mambabarang niya, patuloy pa rin siyang papahirapan at kabigabing dumadangoy-ngoy dahil sa hirap na nararamdaman. Mahabang paliwanag sa akin ng kaibigan ko. At sa himig ng kanyang pananalita, Sir Seth, nararamdaman ko ang bigat na dinadala niya. Batid kong hindi niya gusto ang ginagawa niya pero wala siyang magagawa nun. Dahil yun ang nakatadhana para sa kanya. Kung ganun, tatanggapin ko na rin yung inialok sa akin ng aking ama amaboy. Sabi ko sa kanya, Malungkot ang mga matang tumingin sa akin si Boye at marahang tumango. Alam naming dalawa na sa oras na pasukin na namin ang mundong ginagalawan ng kanya-kanya mga magulang namin ay mahihirapan na kaming lumabas at marami na ang magbabago sa aming buhay. Hindi na kami magagaya sa ibang mga kabinataang normal na namumuhay. Nagliliwaliw kung saan-saan man nila gustong magpunta nang walang nagbabawal o walang kaaway na nagmamanman sa bawat ikinikilos nila. Pangako boy, kahit na magkaiba ang ginagalawan nating dalawa, mananatiling matalik pa rin kitang kaibigan. Saad ko. At sa sandaling yon, tininan ko ang kaibigan ko. Malungkot na tumangu siya at nagbuntong hiningang nagwikang. ng hindi niya maipapangakong ganun rin siya. Dahil hindi naman lingid sa aming dalawang magkaaway ang magkabilang panig nun. Yun ang nga ang huling pagkakataong nagkausap kami ni Boy Sir Seth. Naging abala na kasi siya sa pagsasanay. At maging ako rin ay naging abala na sa pag-aaral ng mga lihim na karunungan sa kanan. Hindi nagtagal ay nalaman kung biglang umalis ang pamilya ni Boy sa baryo namin. At sa pagkakaalam ko ay nasa malayong lugar umano sila naninirahan nun. Ayon na rin sa kwento ng taong nakabili sa lupang pag-aari ng pamilya nila. Kaya naman tuluyan na talagang nawala ang komunikasyon naming dalawa ng matalik kong kaibigan na yon. Sa pagdaan ng mga araw at linggo, maging ng buwan, napagtagumpayan ko ang lahat ng mga pagsubok bago ko narating ang pagiging isang albularyo. Hindi man ako kagalingan katulad ng aking ama. Pero alam kong balang araw ay mapapantayan ko rin siya sa pagiging isang batikang albularyo. O kaya naman, masigit pa. Isang umaga, kasalukuyang nag-aagahan kami na mga magulang ko nang marinig ko ang sunod-sunod na kalabugan sa pintuan. Ano ba naman yan? Ang aga-aga, may nangangatok na. Reklamo ng aking ina. Napapangiti na lamang ako at napapailing dahil nakabusangot na naman ang aking ina. Alam niya kasi kung ano ang kasunod na mangyayari nun. Pagkabukas ko ng pintuan ay bumungad sa akin ng isang babaeng namamaga ang mga mata at mukhang kagagaling pa lamang sa pagiyak. Oh, ano pong nangyayari bakit parang kagagaling mo lang sa pag-iyak? Tanong ko sa babae nun. Nandyan ba yung tatay mo, Elmer? Pakiusap naman Oh. Tulungan niyo yung asawa ko. Pakiusap na wika ng babae nun. Hindi ko siya kilala at alam kong hindi rin siya kababaryo ko. Tinanong ko kung ano ang nangyari sa asawa niya. Sinabi naman ng babaeng hindi niya kayang ipaliwanag kung ano ang nangyari sa kanya. Basta sumama na lamang umano kami sa kanya dahil kinailangang makita namin sa lalong madaling panahon ang kanyang asawa. Dahil nababatid niyang hindi lang simpleng sakit ang dinadamdam nito. Teka, teka lang ho. Maghinay-hinay naman po kayo. Ang aga-aga, Pumupunta kayo rito sa bahay namin para manghingi ng tulong. Wala namang problema sa amin yun eh. Tutulungan ka namin hanggat sa makakaya namin pero magdahan-dahan po kayo. Huwag nyo kaming agaring pumunta sa bahay nyo. Alam nyo bang oras pa ng agahan namin ngayon? Reklamo kong wika sa babae. Dahil para lamang siyang nakapagmando ng isang utusan, napansin kong medyo napahiya ang babae Huminahon naman ako at humingi ng pasensya nun. Magsasalita pa sana ako nang magsalita ang aking amat kinausap ang babae. Nang banggitin ni tatay ang pangalan ng babae, ay saka lang na lamang kilala pala siya ng aking ama. Saglit na nag-usap ang dalawa at nang balingan ako ng aking ama, ay inutusan akong kunin ang mga kagamitan namin sa panggagamot. At ora mismo ay pupunta namin ang tirahan ni Aling Belen. Kagad na kinuha ko na ang mga gamit, Sir Seth. At nang umagang ang yon ay nagtungo kami sa baryo ng taong nangangailangan ng tulong namin. Habang naglalakad kami papunta sa baryo na yon, ay nagkikwento si Aling Belen tungkol sa mga kababalagang nangyayari sa kanilang baryo. Anya pa, nitong mga nagdaang linggo ay may mga napapabalitang aswang na nananalasa sa kanilang baryo. Sunod-sunod na nagkakasakit ang mga matatanda at batang kababaryo na naanimoy isinumpa ang baryo nila noon. Dahil sa mga nangyarit, maging ang mga alaga nilang hayop ay hindi pinapalagpas. Bakit hindi ko man lang nabalitaan ang tungkol sa mga kababalagang nangyayari sa baryo nyo? Napapalatak na tanong ng aking ama. Napapaisip naman ako kung ano ang koneksyon ng pagkakasakit ng mga tao sa baryo at ang pananalasa ng aswang. Hindi kaya may alam sa itim na kapangyarihan ng aswang na nananalasa sa baryong ito? Ganun na lang yung pagkakasakit ng mga tao. Tanong ko pa sa sarili ko. Sa pagdaan ng mga sandali ay natanaw na namin ang bahay ni Aling Belen. Nung makalapit na kami ay sa hindi sinasadyang may nahagip ang mga mata ko sa hindi kalayuan. Isa-isang bulto ng lalaki ang nakatayo sa tawid ng kalsada. Nagmamasid sa bahay ni Aling Belen. Saglit akong napahinto sa paglalakad. Teka. Parang kilala ko yung taong to ha. Sambit ko sa aking isipan habang pinagmamas ng maigang lalaki na yon. Hindi ko na masyadong makita ang itsura niya dahil medyo nakatabon sa kanyang mukha ang suot niyang sombrero. Tama nga ba yung nakita ko? eh, si nga ba yung lalaking yon? Pero napunta siya sa baryong to yung napakalayo niya? Mga katanungang namutawi sa aking isipan. Maglalakad na sana ako papalapit sa lalaki nang bigla akong tinapik ng aking amat sinabihang pumasok na kami sa bakuran ng bahay ni Aling Belen. Sino bang tinitingnan mo dyan anak? Halika na, pumasok na tayo. Tiningnan ko ang aking ama tumango. Noong ibalik ko na ulit ang tingin sa lalaki ay wala na yon sa kinatatayuan ito. Nasambit ko na lamang sa sarili ko kung nasaan na ba ang lalaki at sayang naman, hindi ko siya nalapitan. Nung makapasok na kami sa loob ng bahay, bigla akong nakaramdam ng paninikip sa dibdib. Sa likod ng katawan. Ramdam na ramdam ko ang malakas na itim na enerhiyang bumabalot sa buong kabahayan. Nang tingnan ko ang pintuan ng bahay, ay nakita kong markado na yun ng aswang. At nararamdaman kong bukod sa pagiging aswang nito, isa rin siyang mababarang. Napapailing na lamang ako noon habang naglalakad kami papunta sa kwarto ng gagamutin namin ni tatay na pasyente pasintabi po sa mga kumakain mga kagiliw pero noong tingnan na namin ang may sakit ay ganoon na lamang ang gulat ko nang makita kong napakalaki ng tiyan at halos malata na ang buong katawan ni Tot nagnanaknak na ang mga galis na nagsisipagputukan Nung suriin ko naman ang mga sugat ng lalaki, ay may mga maliliit na butas yon. Nakasinlaki ng tuldok ng ballpen. Tapos ay may mga uud na kulay itim na gumagalaw. Sa parting yon ay nakaramdam ako ng pagkahabag sa nakita kong kalagayan ng asawa ni Aling Belen. Mukha kasi itong pinahihirapan at pinarusahan ng mundo. Mundo. Naramdaman ko rin kakaiba ang aura na bumabalot sa lalaki. Alam mo tay, parang naramdaman ko na dati pa yung presensyang nararamdaman ko ngayong bumabalot sa katawan ni Mang Ramon. Samit ko sa aking ama, matapos suriin ang kalagayan ng asawa ni Aling Belen. Anong ibig mong sabihin anak? Hindi ko maipaliwanag sa aking ama kung kailan at kaninong presensya nga ba ang nararamdaman kong nakamarka sa katawan ng may sakit. Hindi ko maalala kung kaninong presensya yun ng mambabarang tay basta may kutob akong nakita ko na yung taong may tangan ng itin enerhiyang nakamarka sa katawan ni Mang Ramon eh. Tugon ko. Inutusan ulit ako ng aking amang pakiramdamang maigi at suriing mabuti ang may sakit. Nang sa ganon ay madali lamang naming mahuli ang aswang na mambabarang na sumalbahe kay Mang Ramon. Ano? Nakita mo na ba yung kung anong klaseng demonyo may gawa sa kanya? Nang mga sandaling yon ay tagaktak na ang pawis ko dahil sa pagsusuri sa may sakit. Pero hindi ko talaga matandaan kung kaninong itim na mahika ang bumabalot sa katawan ng may sakit nun. Hindi pa Pasensya ka na po. Sadyang napakagaling magtago ng mga babarang na yun eh. Kahit anong gawin ko ay hindi talaga sumagi sa aking isipan kung kaninong tao ko naramdaman ang kakaibang aura na nakamarka sa katawan ng may sakit. Sinabi ng aking amang mukhang alam na yata ng mambabarang na nagpatingin na ang pasyente sa isang albularyo dahil kaagad yung nakapagbakod sa katawan at nagbitaw ng sabulag. Upang sa gayon na hindi ito makita o matandaan ko man lang. Tabi, ako naman ang titingin. Utos ni tatay. Kagad na siyang lumapit sa tabi ko at siya naman ang tumingin sa pasyente. Kinuha niya ang kanang kamay ng lalaki at tinitigang mabuti. Sabay nagbitaw ng mga orasyon at inihip sa kamay ng tatlong beses nun. Napakagaling talagang magtago ng taong yon. Yari ka sa akin kapag nahuli kita. Hindi kita titigilan hanggat hindi magpira-pira sa katawan mo. Sambit ng aking ama na may halong panggigigil nun. Sige na anak, umpisa mo na yung panggagamot. Habang ginagamot ko ang lalaki ay awang-awa ako sa kanya mga kagiliw. Lalo na noong makita kong hindi na ito masyadong nakakakain, sanhinang naaapektuhan na ang mukha nito. Maging ang bibig ay namamagana, Malamang sa malamang pati ang lalamunan ng lalaki ay namamaga na rin nun. Matinding labanan to ah. Sambit ko sa sarili ko. Yun ay sa kadahilan ng nakikita kong hindi matatanggal ang barang na nakabaon sa katawan ng lalaki. At sa kamalas malasan pa, ay nalaman ko rin gawit gawito. Dobling pahirap ang ginawa ng nilalang sa taong gagamutin namin ni tatay nun. Kaya pala inayawan ito ng mga albularyo at manggagamot na nilapitan ni Aling Belen. Kumawa ako ng isang ritual na kailanman ay hindi ko pa nararanasang gawin. Batid ko kasing yun lamang ang magiging daan para malaman ko kung sino ang taong may kagagawan sa mga pangyayaring naranasan ng lalaki. Hindi ko kasi pwedeng gamutin na lamang basta-basta ang pasyente dahil isang konting pagkakamali ko lang tiyak kamatayan na ang kakahantungan ng pasyenteng 'yon. Napabuntong-hininga ako. Napapaisip. Kailangan kong pag isipang mabuti ang lahat na mga gagawin ko dahil sa amin ni Tatay nakasalalay ang buhay ni Mang Ramon. Sinabi ko sa aking ama ang binabala kong gawin. Sandaling nag-isip si tatay bago tumango. Sige anak, gawin mo kung ano sa tingin mo ang nararapat. Malaki tiwala ko sa iyo anak. Ako na ang bahalang umalalay sa iyo. Tumango ako bago nagbilog ng abo sa kinaluluhuran ko. Nagsindi ng puting kandila. Pagkatapos ay taimtim akong nangdasal ng pambakod sa katawan. Matapos kong gawin yon ay sinambit ko ang orasyon, pangkalas ng kaluluwa sa aking katawan. Upang sa ganoon ay maglakbay ako patungo sa taong may gawa ng pambabarang at gaw sa taong gagamutin namin nun. Habang ang aking ama naman, ay panay ang pag-uusal ng orasyon at pagpapalipad hangin sa taong may sala. Sa paglipas ng mga sandali ng pag-uusal ko, ay tuluyan na ngang kumalas ang kaluluwa ko at naglakbay na hindi nagtagal. Napadako ako sa isang purok. Sa isang kurap lamang ng mga mata ko ay nakatayo na ako sa isang bahay na yari lamang sa kawayan at pawid. Ito na ba yung bahay ng demonyong sumalbahay sa pasyente namin? Tanong ko sa isipan ko. Sumisikip ang aking pakiramdam Sa bawat takbang na ginagawa ko papasok sa loob ng bahay. Muli, naramdaman ko ang pamilyar na aurang bumabalot sa buong kabahayan. Sa pagpapatuloy kong maglakad ay napadako na nga ako sa isang silid. Ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko. Nang masilayan ko ang isang lalaking nakatayo sa gitna ng bulwagan ng kwarto. Nakahubad dito. Nanlilimahid sa langis habang nakaharap sa lamesang may mga iba't ibang uri ng mga boteng. May langis, mga ugat ng punong kahoy at iba't ibang uri ng mga dahong tuyo. Sa gilid nito ay may mga boteng naglalaman ng iba't ibang klasing insekto. May kandilang itim rin na nakasindi at may nakatusok yung matulis na bagay. Maya-maya pa ay nakaluhod na ang lalaki na sa tingin ko ay kaidaran ko lang. Habang patuloy pa rin sa pagsambit ng mga orasyon. Matapos sambitin yon, ay inihip nito sa mga insektong nakapalibot rito. paggalawan ng mga yon. Paulit-ulit ito sa pag-uusal kung kaya't mas lalong nagpasikip ng aking dibdib. Ang bawat pagbigkas ng mga salitang binibitawan ng lalaking yon. Kaya naman nag-usal ako ng orasyong pangproteksyon sa katawan at pangtigal po. Nang sagayon ay maibalik ko sa lalaki ang mga inuusal nitong orasyon para sa taong binarang niya. Huli ka Balbon. Ngayon alam ko na kung sino ang bumarang kay Mang Ramon. Ikaw pala yung aswang na mambabarang ha. Kala mo siguro, hindi kita mahanap sa pinagtataguan mong lungga. Kahit magtago ka pa sa ilalim ng lupa, mahahanap at mahanap pa rin kitang animal ka nang gigigil kong wika sa sarili. Marahan na naglakad palapit rito. Habang naglalakad na ako, isa-isa ko nang binasag ang poder ng orasyong ginawa ng aswang para tuluyan ko na siyang malapitan at mapasok ang niluluhuran niya ng walang kahirap-hirap. Pero bago pa man ako tuluyang makalapit sa lalaking yon, ay nakita kong bigla na lamang itong natumba sa may sahig. At walang anong-ano. -ano. Ay bumuluwak sa bibig nito ang dugot na pahawak sa leeg ang lalaki. Na para bang sinasakal ito ng nilalang na hindi nakikita nun. Kitang-kita kong nahihirapan na itong makahinga. Pero ganoon na lamang ang panlalaki ng mga matakot talagang nagimbala ko sa kanya nang makita ko ang pamilyar na mukha niya. Sa maniwala man kayo at sa hindi, nang mga oras na yon ay halos takasan ako ng dugo sa buong katawan. Nang makita kong kamukha ng kaibigan kong matagal nang nawalay ang lalaking bumulagta sa sahig nun. Boy! Sambit ko at agad kong itinigil ang pag-uusal ng orasyon at lalapitan ko na sana ang lalaki pero hindi ko magawagawa dahil sa may itim na poder ng usok ang nakapalibot sa kanya habang nakahandusay ito sa may sahig. Nakita kong dahan-dahang nagsisipaglagasan na ang mga insektong alaga ng mga babarang na aswang. Naparabang ng mga sandaling yon. Ay nabaliktad na ang laban. Imbis na sa taong binarang ito pupunta, itong mga insektong alupian at iba pang mga laman lupa. Sa kanya yon nag-uunahang lumapit. Nakita kong tila isa-isang hinihiwa ng patalimang katawan ng lalaki at maging ang mukha nito ay nasusugatan na rin. Nagsisisigaw at nagmamakaawa na itong itigil na ang ginagawa rito sa kadahilan ng hirap na hirap na ang lalaki at hindi na niya makakayanan pa. Nakaramdam ako ng pagkahabag sa puso para sa matalik kong kaibigan. Nang maglupas sa ito't, pilit na pinapagpag ang mga insektong sunod-sunod na kumapit sa katawan niya. Alam kong ang aking ama ang nag-usal ng orasyong tigal po at panghalina. Kaya't napasunod ni tatay ang mga insekto at ibinalik sa nambabarang. Ang nais nitong gawin sa taong, nais nitong gawan ng masama. Wala nang pagdadalawang isip pang agara na akong nag-usal ng pambalik kaluluwa sa aking katawan. Nang sagayoy mapigilan ko ang ginagawa ng aking ama. Dahil kung mahuhuli lamang ako ng ilang minuto, ay mapapatay na ni tatay ang matalik kong kaibigan. Noon makabalik na ang kaluluwa ko sa katawan, ay napasingap ako ng malalim at pagkatapos ay hinarap ko ang aking ama. Tay, itigil niyo na po yung ginagawa niyo. Baka mapatay niyo po si boy, pakiusap po. Nagmamadaling kumilos papalapit ako sa kanya. Agad namang itinigil ng aking ama ang ginagawa pero ah, muna nito ang katawan ni Mang Ramon. At ang buong paligid ng bahay ng sagayoy, walang masamang nilalang ang makakalapit. Ano uli ang sinasabi mo, Elmer? Sinabi ko sa kanya na nakita ko ang buong pangyayari noon. Nakita kong si Boy ang aswang na bumarang kay Mang Ramon. Sigurado ka ba sa sinasabi mo riyan? Baka naman nagkakamali ka. Kilala mo naman yung kaibigan mong yun, di ba? Mabait yung batang yun. Alam kong kahit nasa larangan ng kaliwa siya, hinding hindi yun gagawa ng ganitong klase. Paniguradong tanong ng aking ama at hindi makapaniwala sa sinabi ko. Anya pa nga, baka umano nagkamali lamang ako sa nakita ko noon. Tay, sigurado po ako siya po talaga yung kaibigan ko. Si Boy. Napakamot naman sa ulo ang aking ama. At napalatak na lamang. Samantalang ako ay hindi ko lubos maisip na darating ang panahong ito. Na makikita ko sa ganoong sitwasyon ang kaibigan ko. Anong habang nangyayari sa'yo, Boy? Tanong ko sa sarili ko noon. Dahil sa pakiramdam ko ay nawalan ako ng lakas ng mga panahong yon. Gulong-gulo na ang aking isipan at hindi ko na alam ang gagawin. Hindi ko mawari kung tatapusin ko pa ba ang panggagamot kay Mang Ramon o hindi na. Alam ko kasing sa oras na itutuloy namin ni tatay ang panggagamot, ay kailangang harapin namin ang kaibigan ko noon sapagkat alam na noon kung sino ang albularyong gumamot sa taong ginawa niya na masama. Sinabi ng aking amang kailangan naming harapin ang kaibigan ko at alamin kung bakit niya ginawa ang kahayupang nangyayari sa taong ginagamot namin. Yun na lamang ang tanging paraan dahil naputol na ang ritual na ginagawa namin kanina. Pero tay, Huwag kang magdalawang isip pa. Kailangan na nating punta ng kaibigan mong yon. Bago niya pa mapatay ang taong ginagamot natin. Halika na. Ano pang ginagawa mo riyan? Huminga ako ng malalim. Saka sumunod na sa aking ama. Bitbit -bit ang buntot pagi at punyal ay naglakad na kami papunta sa purok kung saan naninirahan at nararamdaman namin ang kaibigan ko na iyon. Sa pagpapatuloy ng paglalakad namin ay tinanong ako ng aking ama. Kung nakita ko raw ba ang mga naninirahan sa bahay na tinutuluyan ng kaibigan ko. Ilan na mga yon? At kung ano sa tingin ko ang mga ginagawa nila? Wala po akong nakitang ibang tao. Maliban kay Boy. Sa tingin ko mag-isang naninirahan lamang si Boy na Bahay kung saan siya naroroon eh. Sana lang, huwag magkakamaling sumagot sa mga katanungan ko ang kaibigan mo. Dahil sa oras na hindi ko magustuhan na makasagutan niya anak, titiyakin kong may kalalagyan siya. Pasensyaan na lang. Hindi na lamang ako kumikibo sa sinabi ng aking ama. Dahil hindi ko naman alam kung bakit humantong sa ganoong gawain ng kaibigan ko. Noong huli kaming nagkausap ay nangako siyang kahit anong mangyari, ay hindi siya mananakit ng inosenteng tao. Napabuntong hininga ako at napawika sa aking isipan. Marahil ay may malalim na dahilan kung bakit ginawa ng kaibigan ko ang kasamaang tinatamasa ni Mang Ramon. Ilang oras din ang nilakbay namin bago marating ang bahay ng kaibigan ko. Saktong pagbukas namin ng pintuan. Nakita kong nakahandusay pa rin ito at walang malay. Duguan ang buong katawan. Tanda na pinapahirapan rin siya gamit ang sariling kaalamang orasyon sa pambabarang. Gaya ng ginawa niya kay Mang Ramon. Malakas ang tigalpong inusal ng aking ama noong nagtatagisan silang dalawa ng kaibigan ko kayat matindi ang sinapit ni Boynon. Kagad na nilapitan ko ang kaibigan ko at nag-aalalang inalalayan ito. Pahiga sa mahabang upuang malapit sa may pintuan. Sandali anak, kung ano man ang sasabihin ng kaibigan mo, pakiusap lang. wag na huwag ka basta maniniwala ka agad. Hindi natin alam kung nagsasabi nga ba siya ng totoo o hindi. Tandaan mo, masyadong tuso ang mga aswang. Kaya ka nitong linlangin. Tay, parang hindi niyo naman po ako kilala. Parang hindi niyo rin naman po kilala yung kaibigan ko. Bata pa lang alam niyong mabait at mapagkakatiwalaan yung kaibigan ko kaya bakit niyong pag-iisipan ng ganyan? Batid kong may magandang rason siya kung bakit niya ginawa ang kasamaang sinapit ni Mang Ramon. Tumingin na makahulugan si tatay bago nag-usal ng mga katagang buhay at inihip sa kamay sabay tinapik sa balikat ang kaibigan ko. Matapos niyang gawin yon, ay nakita kong dahan-dahan ng iminulat ni Boy ang kanya mga mata. Elmer? Tol? Ikaw ba yan? Sandali lang Boy. Huwag ka muna magsalita. Gagamutin kita. Itinuloy ko ang ginagawang panggagamot. Pinayuhan ko siyang wag munang gumalaw dahil sa tuwing gumagalaw siya, ay dumudugo ang mga sugat sa kanyang katawan. Samantalang ang aking ama naman ay hinalughog ang buong kabahayan at pinagwawasak ang mga kagamitan ng kaibigan ko. Wala namang nagawa ang kaibigan ko ng mga sandaling yon kundi sundan na lamang ng tingin ng aking ama dahil sa hindi ito makakilos sa tindi ng mga sugat na natamo sa buong katawan na aakalain mong tinadtad ng saksak gamit ang mga karayom. Sa paglipas ng ilang oras na gamutan sa wakas Natapos ko na rin gamutin ang mga sugat ni Boy. Inabot rin kami ng dapit hapon sa ginagawang panggagamot nun. Maraming salamat, Tol. Naiiyang sambit ng kaibigan ko. Bago marahang bumangon na tumayos ng upo. Naupo na rin ang aking ama sa tapat ng kinauupuan ni Boy. Nagtanong ito kung ano ang nangyayari. Nangyayari. At bakit naging isa siyang aswang? Bakit niya niyang gaw at binarang ang kakilala ni tatay? Kitang kita ko sa mga mata ng kaibigan ko ang sakit at panlulumong nararamdaman nun. Bago ito nagwika ng... Dahil sa kanilang kasakiman, namatay yung mga magulang ko. Hinangkin nila yung lupang kinatitiri ng bahay namin sa bari natin. Kaya napaalis kami ron sa sobrang sama ng loob ng aking ina. At sa labis na pag-aalala lang wala kaming upuntahan at matitirang bahay. Yun yung naging saninang ng kanyang karamdaman. Hanggang sa hindi na niya kinaya at namatay. Hindi pa sila nakontento. Nung malaman nila na kung saan kami nakatira noon, pinagkalat nilang mambabarang yung tatay ko. Sinabi nilang si tatay ang dahilan kung bakit nagkasakit ang mga kapitbahay namin. Kaya kinuyog na mga kapitbahay namin noon ng walang kalaban-laban ng aking ama palabas ng bahay. Dagdag pa ng kaibigan ko. Kung naabutan niya lamang umano talaga ang pangyayaring kinuyog ng mga kababaryo ni Aling Belen ang kanyang ama. Baka doon pa lang ay makakapatay na siya ng tao. Kaya lang ng mga panahong yon ay nasa trabaho siya. At noong makauwi siya kinagabihan, ay bangkay ang naabutan niya. Ang kanyang ama. Tinanong siya ni tatay kung paano siya naging aswang. Dahil kay Manang Cora, siya'y matandang nagpatuloy sa akin nung umalis ako sa baryo ni Naaling Belen. Sinabi niya sa akin kung gusto kong makaganti, dapat doble yung kakayahan ko. Malungkot na tugon niya. Nagtanong ulit ang aking ama kung nasaan na ang kapatid niyang babae noon. Bakit hindi niya ito kasama sa bahay kung ang mga magulang niya lang ang nasawi? Doon na tumulo ng tuluyan ang mga luha ni Boy habang nagkikwento noong gabing namatay ang kanyang ama. Pinagsamantalahan rin ng hindi nakikilalang tao ang kanyang kapatid. Dahil sa sama ng loob ng kapatid niya ay umalis yon sa kanilang bahay at nakita niya na lamang paglipas ng dalawang araw. Nakahandusay sa paanan ng kakahuyan. Walang buhay. Wasak-wasak na rin ang kasuotan. Wala nang saplot na pang ibaba. Bakit hindi ka lumapit sa amin, boy? Nung nagkakaproblema ka, kaya ka naman naming tulungan ni tatay eh. Ayon sa kanya ay gulong-gulo umano siya na mga panahong naiwan siyang mag-isa sa buhay. Nakilala niya si Manang Cora. Pumayag ito sa alok ng matandang pagsilbihan nito kapalit ang pagtulong nito sa kanyang makagante sa mga taong umapi sa pamilya niya. Hinikayat ko siyang iwanan na ang pagiging isang mambabarang na aswang. Tutulungan namin siya ni tatay at magahanap kami ng paraan para maalis sa kanya ang pagiging aswang noon. Kayang-kaya namang alisin ni tatay ng dahan-dahan ang pagiging mambabarang niya. Basta't bukal lamang sa kanyang kaloobang bitawan ang karunungang tangan-tangan. Sunod-sunod na iling ang kanyang ginawa. At sinabing huli na ang lahat. Marami na siyang nasaktan at naialay na kaluwa ng mga inosenteng tao. Maisa katuparan lamang ang paghihiganti niya. Umuwi na kay Tol. Madilim na. Uwi ka ng kaibigan ko. Hindi siya mapakali sa kinauupuan. Sinabihan ko siyang sumama na sa amin pabalik sa baryo. Gagamutin namin ang kung anuman ang nasa kaloob-looban ng kanyang katawan. Maalis lamang ito. Magsasalita pa sana ako ng walang ano-ano eh. Bigla na lamang may kumalabog sa may bubungan. Na para bang may dambuhalang nilalang ang lumapag at nagpagulong-gulong yon. Pabagsak sa lupa. Kagad namang kumilos ang aking amat, kinuha ang buntot ng pagi. Umalis na kayo. Nandiyan na siya. Sabi niya. Sino siya? Naguguluhan kong tanong nun. Sinabi naman ng aking amang wag na raw akong maraming tanong-tanong pa. Dahil sino pang haba raw ang aswang na sa kainaan ng kaibigan ko. Nung mga panahong matindi ang dinadalang problema ni Boy. Pagkaabot ng aking ama ng punyal, mabilis na siyang lumabas ng bahay kaagad naman akong sumunod rito. At nang tuluyan na nga kaming makalabas, ay nakita ko sa bakuran ng bahay ang isang matandang babaeng na muumuhaghag ang buhok, nanlilimahid sa langis, nagbabaga ang mga matang namumula, at walang tigil sa pagtulo ang malapot nitong laway. Habang mabalasik na nakatingin sa amin noon, Galit na galit itong umangil na parang pusang inagawan ng pagkain. Ayop ka! Ikaw ang dapat mamatay at hindi ang mga taong sinamantala mo ang kahinaan. Galit na sigaw ng aking ama. Mabilis na tumakbo papalapit sa aswang. Sa isang kurap lamang na mga mata ko ay biglang naging isang kapangipangilabot na nilalanga ang kaninang matandang na silayan ko. Galit na dinaluhong ng aking ama ang nilalang na yon. Mabilis namang tumakbo pa sa lubong ang nilalang at walang pag lang ang dinambahan nito ang aking ama. Dahil sa ginawa ng nilalang ay nawalan ng balansi si tatay at agarang bumagsak sa lupa. Nagmamadali na akong tumakbo papalapit sa ama ko para tulungan siya gamit ang punyal walang sabi-sabing itinara ko yon sa katawan ng nilalang nang tuluyan na akong makalapit. Ramdam ko ang pagkabaon ng punyal sa tagiliran ng aswang. Pero mabilis na tinabig ako ng nilalang na yon. Kung kaya naman ay tumilapon ako at bumagsak, malapit sa may paanan ng puno ng niyog. Napaigik pa ako ng mga sandaling yon. Gawa nang narinig ko ang paglagotok ng buto ko sa balakang. Naramdaman ko rin ang sakit na parang nabalian ako ng buto. Noong tumayuwa ako at muling sinugod ang aswang na patuloy pa rin sa pakikipagsagupa sa aking ama. Walang hiyak ang okluban ka! Bitawan mo yung tatay ko! Dinampot ko ang buntot ng paging nabitiwan ng aking ama. Wala akong habas na pinaghahambalos ito sa kanya. Panay pa rin ang usal ko ng mga pangtigal po pero sa tuwing binabato ko na yun ay mabilis na nahaharangan ng orasyong inuusal ng aswang. Kung kaya't bumabalik yon sa akin, halos triple ang nararamdaman kong sakit sa tuwing bumabalik sa akin ang tigalpo ng orasyong binibitawan ko. Walang duda. Isa kang ang batikang mambabarang na aswang. Kaya ginamit mo yung kaibigan ng anak ko para mas lalo ka pang makapag-alay ng kaluluwa ng mga inosenteng tao. Napaka walang hiya mo, talagang animal ka. Sigaw ng aking ama noong makawala siya sa kamay ng aswang. Nanlilisik ang mga matang muling sumugod ng nilalang habang ginagamitan kami nito ng mga orasyong nasa kaliwa Hindi naman kami nagpadaig ng aking amat mabilis na ring umusal na mga buhay na katagat patuloy sa pakikipagtagisan sa aswang na mamabarang Pero dahil sa may kahinaan pa ang aking kakayahan ako ang pinagtuunan ng pansin ng nilalang Walang kahirap-hirap na pinagbabalibag niya ako na parang papel lamang noon Hanggang humandusay na ako sa lupa. Putok ang bibig ko. Pinilit kong tumayo at sumandal sa puno habang sapusa po ang dibdib ko nun. Nang samaya-maya pa, ay nakita kong mabilis pa sa alas kwatrong nilapitan ako ng nilalang. Habang nakaamba, ang napakatulis nitong mga kuko. Gayun na lamang ang pagkagimbalkot ng laki ang aking mga mata. Sa kadahilan ng bago paman makalapit sa akin ng aswang at maitarak ang matutulis nitong mga kuko, mabilis na naiharang ni Boy ang kanyang katawang na kaanyuan ng pagiging aswang. Kung kaya't imbis na maitarak ng nilalang sa dibdib ko ang matulis nitong mga kuko, ay sa dibdib na matalik kong kaibigan tumama yun. Alam kong ang kaibigan kong yun, sir, dahil sa suot niyang damit na ako pa mismo ang nagsuot, matapos ko siyang gamutin. Nanlaki ang aking mga matanga, napasigaw na lamang at nagmamadaling umalis sa likuran ng kaibigan ko. Kinuha ang punyal na malapit lamang sa kinaroroonan ko nun. At walang habas na pinagsasaksak ang nilalang. Kaagad namang lumapit ang aking ama at sunod-sunod na pinaghahambalos niya ng buntot pagi ang aswang na iyon. Hindi namin tinigilan ang nilalang hanggat hindi na bumulagta sa lupat nangingisay-ngisay at, nangingisay at nag-aagaw buhay. Nang balingan ko ang kaibigan ko ay bumagsak na ito sa lupat. Marami na ang dugong tumagas sa dibdib niya. Hoy, tol! Kayo mo 'yan. Gagamutin ka uli namin ni Tatay. Umaban ka. Pilit ng umiti ang kaibigan ko. At sa paos at pautal-utal na boses ay sinabi niya sa akin sa huling pagkakataon. Na natupad niya ang pangako naming ipagtatanggol ang isa't isa. Kaya nga lang, ay sa maling pagkakatawan. Pero masaya siyang nagkita kami muli. Nalagutan ng hininga ang matalik kong kaibigan. Sinabi niya sa akin kung saan ko makukuha ang halamang gamot na ipapainom ko sa taong binarang niya. Nang sa ganon ay tuluyan ng maalis ang barang na nakabaon sa katawan at ang pangyayanggaw niya kay Mang Ramon matapos ang pangyayaring yon. Si tatay na lamang ang bumalik sa bahay ni Mang Ramon. At siya na ang tumapos sa panggagamot. Ilang araw akong hindi nakapanggamot dahil sa nangyari. Hindi ko mawaglit sa isip ko ang matali kong kaibigan. Hanggang sa umabot na nga ang panahon, nakusa na lamang ulit akong tumayo at magsimula ulit ng panggagamot. Hindi ko hahayaang huminto ako sa ganung klaseng rason. Dahil alam kong ah, ang matali kong kaibigan ay hinding hindi papayag na gawin ko yon.